Tag ako nakainom ko ang pista. Kitadyo ko. Ako ka hawd ani. Asa pa manis iba. Unto na mag-date pa mi. Sana all. Ito naman kayo. Pero malong orasan. Iwang dito orasan. Yawa, kisog! Nahilubog. Yawa. Bisa ng dahala. Isog ka! Are! Isog ka de! Pagdali! Asa na ibang sipat-sipat? Sa ba problema? Di kay kuan. Kauban takunin mo na to kay kuan di ay. Naisip ko na to. Ubanik ko. Oh, isog ka. Magkubduhan na tayong isog. Bas ka. Di ko magpatigbas bay. Ay, isa. Isugo mo na kong mama. What's ka na dyan ha? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah. You know who's back up in this motherfucker. Abit kong isog to kay. Tugbaso to na ho.